Because guys, no, there is a 2-second series. We have Shopify Rebellion versus Tundra Esports. So, day 3 na tagaroon. There is atong broadcast, guys. And sa atong group stage, so far, looking at these both teams, tanahan sa nato eh, Tundra, nagit sa pinakaubos lagi sa safe zone sa atong group stage, which means na if ilan ay keep up, big chance na pagkasunod sila sa playoffs. Meanwhile, din for Shopify Rebellion, naragid silang ubos lang yun, no? Like silang first sa category na sila sa unsafe na area. So, if Shopify Rebellion, they're able to get this win against sa Tundra, pwede nilang overtake. Pwede nilang makakuha. If 2-0 nila na eh. Siyempre, or 2-1. Basta anything that coincides with a win, kana. Pwede nila ma-proceed sa safe zone na. So, dali, tara pa sa ilang diskarte, guys. Sa Shopify Rebellion, ilagi pandiri ang MKSK, Bantot sila, Beast, Darkseer, and Terror Blade. Okay na po mga pansiri. Most likely off-lanes ang ginapa-remove diri for Tundra. So, they're very conscious diri sa off-lane, diri sa Tundra. Murag dili sa ganana, murag Tagalog free game. Pero sila, nag-pick naman og Doom. Diri for the side of Tundra. So, Kotol, Bristleback, Ogre for the side of Shopify Rebellion. Meanwhile, Doom and Tuskar na diri sa Tundra as well. Lahat pa na approach po diri sa Tundra, no? Kaya ilagi pang ban is heroes na meta po na mga heroes. Like kanig lima, these are like the very meta heroes yung mo makita karon. Kanig DK, Ringmaster, Apparition, Nature's Prophet, Templar Assassin, and narang idol, oh. Idol is Kimberloo. Ramot lang ba? Depende na silang diskarte. Depende na silang diskarte. It's starting to look a little bit harder eh sa mga panseri karon. Kay laning wise palang dano, pwede ni post fortas ko. Even though double melee, tapos Doom, pwede ra. Okay. Pero sa niyo, okay na po din na lane. Pwede po ni task 5. PA and Tuskar, tag team, guys. Siyempre, tag team ang murag kusog-kusog naman karon, di ba? PA with a tag team, no problem. Bala double melee sila, go. They can go aggressive. Pero, Kotol and Bristleback ilang problema ano eh. With Chakra Magic, expect yun na non-stop gini ang haras dere sa tong Bristleback. Lipay kini Bristleback. And pareso pag itong Ember Spirit, okay. Sinito ko Ember Spirit Shopify. Pero, sige, Ember Spirit. For Tundra Esports, seeing pa lang the 3 picks sa Shopify, wala sila catch. Di rin na magsugod og adjust ang Shopify Rebellion. How are we gonna catch this Ember, di ba? Okay sila catch ba eh. Ang stun lang sa Ogre ang na. Bisag discoble siguro sa Kotol, kanara pero after that first linger siguro, pwede man na makatakas mo ng Ember namin. If I'm correct ka, wala na mata si Manggikyu dere. If I'm correct, wala na ata si Manggikyu. Ang nagpuli kang Manggikyu. Oo, Pakaz. Sakto, si Pakaz. So, health screen din lang post for sakto. Okay. Pangolier ang gipick dere for Shopify Rebellion. Pangolier, i-lane mo sa Ember Spirit. Sige, if galisod ta when it comes to catches siguro, at least laning, pwede na ito na isolbad, no? Diffusal Holder, little mana pool heroes like Doom, Ember Spirit, Tuskar, or kanang PA. Sa Swashbuckles palang dahil sa Diffusal ka na. It's a good counter palang dahil. So, lane-wise palang dahil, medyo ma-pressure na ng Ember Spirit. There is for the side of Tundra Esports. With Pango na pwede na ginaharas-haras lang there with his Swashbuckle later on saying Diffusal. Katulad na ba? Yopaj can perform well po siyang Pangolier. Pero tanaw to, last bands. Shopify, tangtan lang sa Jakiro. Kaya kung buto na naon, kulang kasi disables the rest ng Esports. They have the Doom, pero nothing's gonna complement the Doom, di ba? It's like, dapat na i-take complement sa Doom, like, heroes na makapa, not only burst down, pero malipay ang Doom bitaw, playing around with his ulti, playing around with his second skill and third skill kung na yung mga disables. So, kana gwapo po na naban, giban lang Jakiro. I'm not sure if si Skem mag-Tuskara na eh. Pwede pa ni post 4 na Tuskara. Kay Tuskara can go well with Doom and PA. Gusto yung mga hero pa ni Skem din.
I'm pretty sure dili siya mag-enchantress there. There's nothing to enchant. Pwede siguro siya mag ring sila man nagban sa ring DI. Apparition? Do you think apparition is good? Kaso dili kay nga nagkatsarang disabled. Tinker gwapo na dapan. Good sustain, so kumuta na naon, dili siya disabled pero is a good sustain sa team fights, and Luna ang last pick dere for Shopify. Muning hero na dali niya ma-outscale ang PA. Luna will be the hero na isa po sa mga heroes na kanang mga early games, paspas gid sa maka-farm padulong sa mid game. Maka-compete ang PA once he gets his early bat few. Pero during this duration na wala pang bat few ang Luna, paspas kinayo siya mag-cook item. Pero it's still 50-50 masyapan guys because daghan yung problema ang Luna. Like, Doom, syempre, like, lane-wise, pwede niya maharas ang Doom. Pero later on, maproblema niyang Doom. Once na magawa siya dagger, siguro, maprestuhan lang. Pero the Bane, from Tundra Esports ba yun? Okay? So, Whiteman will be playing with this, playing with this Bane. So, we have Scam with this Kotol. I think Ogre Scam. Ogre Scam. Sabagay, kung double range sila, so, of course, medyo weird. Double melee pa sa taas. So, okay. Scam din with his toss 5 against Luna. Okay naman siguro, like, very casual na siya na combo. Kill potential, okay ra. Good damage, good magic damage sa bottom lane for Shopify Rebellion. Ignite, tapos napagay ka tong stun ni mo. Pwede nimo i-bloodlust din later on ang Luna para ma-boost ang farm. It's very, very classic. Very classic kayong combinations there. Ato nakita sa Shopify. Pero if itanan mo ang favor there for Tundra Esports, kulang is a disable, no? Pero with the last pick Bane, okay ra. At least na ang sa Shopify, they're gonna have a hard time siguro magitag Bane na magitag cancel siguro. Like, if ang Luna ang ultihan sa Bane, pagka nag-team script, kanang problema kay kung buto na ang Kotol, wala isa ng Kotol. Luna na Bristleback wala. 'Di ba? So, it's really up to them. Kasi diskarte nila sa atong sa pag-cancel out aning Bane. Ay utod no? Sana po pwede ang Bane po di like enfeeble later on mid game. Makuha na mo like unsa may mga levels sa Bane na mid game, mga 15 minutes, 20 minutes. Mga unsa ba siya, mga 11? Level 11, level 12, mga 15, 20 minutes. I did 20 minutes, no? Level 11 or 12 pa na, di ba? So, pwede rin na makuha. Pwede rin na mula ba rin enfeeble sa Luna, no? So, damage reduct. Dako na kaya siya impact. Cast range pa lang dano. Muapin pa yung cast range mo pa dana sa enfeeble. So may cast range mo ana ang pwede panggo. Dili kay nga nakalagi ang swashbuckle escape. I'm not sure if cast range ba sa skills, cast range skills ra ba ma-affect or appeal bang items. I think ang skills ra mo siguro. Pero anyways, guys, niyara. Punta na natin itong game bro, guys. Smoke there from the side of Tundra. Chillins lang, counter smoke lang sila. They want to play slowly. Nasa triangle. Ako ni full screen kay usay din ako makita. Hindi na maklaro. Kaya mo konta sa bottom lane. Shopify Rebellion na they see this vision direct ang BZM there is yung Ember Spirit, pero he can go for the early change kung gusto siya. Pero slight na lang game plan. Not able to steal with a slight, pero kasi even na lang na runes ato na. Medyo kaka-conscious ko ba eh? Kaka-conscious ko, Ogre lang kit og Lunang na-disable ani for this Fiend's Grip ba eh? Imagine ba if ma-pull off bito ni sa tong Bane, what if lang? Ma-nightmare niyang Ogre, ma-Fiend's Grip niyang Luna. My God, hadlo kaya na.
Dapat siguro sa Shopify Rebellion, they need one hero siguro na magkapawala sa Nightmare. Na magsalog yun siguro. Pero let's see there is fun. Let's look at BZM versus Yopa Cheers mid lane. So, syempre, ingani ka early, no? Ember Spirit, medyo malamang gid siya. Knowing na, syempre, level 1 Sleight of Fist, the double impact pag, diba? So, Yopaj will be receiving that damage early on. Pero level 3, level 3 na si Yopaj, pwede niya ma-even out na mga haras. Okay, Gina daw, ano si Scam? Ilagay na i-post kita yung kwan. Ang Doom to Scar. Pero medyo kunat man atong bottom lane. Medyo kunat. Ili kayo nga na, kung ba siguro, if we have enough level sa Doom, pwede. Maprayon niya yung kuan, yung infernal sita gani? Infernal sita gani? Scorch Earth. Pwede. Okay. Mali sala sa Bane ba like Bane dili siya nga naka-highly pick pero if he knows na there will be less disables with side in the game, favor kay ang Bane ani na game. Which is mo niya nakatsada sa yan ni hero. It's very risky po kay ang Bane if i-early pick ni mong Bane, dali ra kay siya ma-countered. Like pili ra kag mga heroes na maka-cancel out lang siya abilities. Pero last pick sa Tundra pa lang daan, no? They can see that na White Moon can play that run. White Moon can play the Bane sa last pick. Okay, kayo. Pag show pa lang na sa Dota support, diba? Pag show pa lang sa Dota support na ang isa rin disable, pugos kasi sila carry po na disable na lang po. Ano ba may line carry na disable? Wala naman kamay na mata. Sven. Void, faces Void, pero masyado faces Void, ma-feels ka pagyapon. Pero Chrysalis having a hard lane din top lane. Pagkas, gwapo kit pagkakuan, pagka-pressure. Pero first blood, PCM. Grabe. Luya ni Yopaj, anyway. And look at the damage ba niya, gihatag din kay Yopaj. 400 in total, there is mid lane by end. Kato guys, first blood. Brought to you by atong official sportsbook partner, there is a Bisdak Nation guys. 747 live ka na mga gusto mag-bet sa atong 747 users niya guys, or kanang gusto mag-bet there is atong PGL Wallachia, kanang interesado diya, just leave a PM lang there is atong Facebook page and kami na bahala sa inyong mga inquiries niya guys. BZM, dako ay sa thesis BZM having that early advantage, good XP, there is a good XP there is a mid lane. Pwede na sa mga pwede na ma-dominate nila si Yopaj. Because being under level, there is a Pangolier. Pwede man mo maharas pero not the same git as the levels there is sa Ember git na kung dako na kay siya kuan levels yung skills kana kay maharas ka pero Health Scream will fall down na coordinate Crystallis patay po dire ang atong luna dire ni Yamato. Which is estimado dire guys pero patay po dire Crystallis. He wants to get Health Scream pero okay mabuto ng Bristol back ba eh. Labi na mga tagahan na nagka-charges. Expect na gid na mamatay rin kasi sa ato. Just stun hay sa Infernal Blade per nadire atong shards. Snowball to delay. And napatay din si Kendra's bottom lane pero Yamato, medyo timado. Ay, nabi na ako makulong siya sa creeps. Kadelikado ba kaya ito? Binang ako makulong sa creeps ato. Saksa, gusto ba siya? Kaya siya mag-shard. Cooldown ba Infernal? Snowball na yung patapad. Pero here's the Ignite I'm not sure if kuan ba, learning curve bang kiko din ni Scam. Pero if that's the learning curve, expect na kung tagtutol na. Pero, okay, Snowball. Yapil na pa din si kuan. Si 33. Infernal Blade, patay din si Temado, not having a good lane.
Ay. Pero ignite ka ni. Saksa, if ka sa deny, BO3 ka pa sa stun. You cannot, out-juke scam na to. So, not really the favorable trade na gusto sa Shopify Rebellion. As a carry down. Tapos pakas. Listen ka pat yun. It's not rocket na bristleback. Lunis specialist ang by the moment na mo ambak sa kampakas, daga na siya charges din yan. Iyang ma-receive ni. Best item niya, Magic Wand, yes. Pero listen kay ba? It's very hard. Listen kay kayo. Oh no, muna patutagin ako ba? Even though how much I want to support Pinoy's gibay, pero I'm sakto gid akong ingon ba. Once ma under level kag Pangulier compared to a very high level Ember by grabe kinasakit. Your punch cannot sustain that much yun. Isa kung saan pwede mo nagkuhan bitaw, like, kuha pag counter ba ng shield crash pag ba? Wala kay damage pa rin physically lagi, pero sige, searing chains lagi. Nasal goo? Pwede ba naman dive up? Pwede ba ni? Crystallis, bahala mag-magic stick ba ka? Just throw in those nasal goos and Pakaz, they can go for more. Sige, pop na niya. So he's very slow. If Pakaz can find that PA, kita. Lane na siya nagdagan. Naraw, muna pa sa lagyan ako. Sige, pag-try shield crush. There we go. No mana, pero with this ice shards, huwag niya nakulong yung punch. He's still able to stand up for a bit. Pero Hellskim nag-secure this double damage, ha? Right-click, double damage, outward sa BCM, pero mapas mo rin si Yopan, she can go for the swashbuckle, pero has the magic stick. Pero pwede niya matakasan lang, pero iguran niyo i-brains up, Whitemon, patay rin si Hellscream. Yopan, Gishard pa bitaw, pero may gani na swashbuckle just in time, pero Searing Chains, ay! May gani, range grip lang isa. Snowball, ipapil na ba? Walang ipapil din rin, no? Pero BCM can chase bug, iba din lang din ni Skipper, di maabot underneath the tower. Here comes the ignite. Bag din cell speed. Swashbuckle, nice punishment din kang BCM. Ipatulog din pa dili maka-rolling, maka-ulti din atong Pangulier. And that's good punishment diya, guys. Hellscream para mid and dala post pa, okay no? I think they overextended their stay po dito. Overstay nila. Wisdom Rune. Okay. Lipay Hellscream ato. Pero pwede silang mag-doom. Saksa can go for that ice shards. Anako po, Timado. Just stand your ground. Wala na lang kayo mabuhat, Viper. Natin itong bristleback. Okay. Wala ba yung I think Timado would be okay. Wait pa siya ato, pero BCM trying to get a dive on towards tier 1 tower. Here comes the remnant, pero uy, wala niya na pati scam. Still alive. Wala kaya. Apin mo mamatay siya sa remnant ba pagbalin? Pero they didn't get what they wanted doon. Ni-expect ko na they could magkuha nilang Luna. Sadly, bro. Natindugan lang niya yung natindugan lang niya yung parang Doom. Well played. Stacks din for scam. Mula training Luna. Pero gwapo ni mga sentry ba eh. Pag-cast mo ni Melo kahapon, similar kay sa ginabuhat ni Fly. Dari sa mga camps. Kanyo, pag stag din ni Hellscream siguro di rin niya ma-verify yun na sended yun ito. Sadly, wala kita ni Hellscream. Sleep. On towards the bristleback, pero ang backlines gipangita. Now, Puskem going for that stun, pero he has to make sure yun na worth niya mabuhat. Okay, there we go. Multicast. Okay, learning curve ginapod rin ni Scam. Na-confirm na ginako. Stifling dagger. Gipatulog lang ni White. So, kailangan nila, they need to have this synergy na kasi makasalo din sa sleep. Pero Rolling Thunder, support for support lang. Pero Crystallis, mabalik pa! You should be careful kung natrapa kayo eh.
And that's a lot of nasal Bisdak ba? And Chrysalis needs to stall a lot of time. Uy, pero okay, Eclipse. Chrysalis able to escape from that one. Naku po. Taghan kay ultimates wasted diri for Shopify. Pero at least the Rolling Thunder, diba? At least the connect sa isa. That's good news, diba? At least the connect there is sa atong Bane. Pero Yopaj can be punished. Rolling Thunder, pero wala na siya mana na Bane. He has this magic stick para pag-swashbuckle. Pero yung dagger pang paslo. Pag Ice Shards to secure, nakritan pa. Ay di mata na sweet release. That's methodical. Hellscream, he will accept his fate na lang. Kuha lang si Crips ginagmay. Putagang ginangamatay dire for Shopify Rebellion. And stacks can be taken dire for PTM, ha. Tag team dayo para paspas kuha. Uy. Trabaho kay stacks ulipay kay PCM ano eh. With that stacks taken brandaan ba eh. Like labang siya kills. Lamang pag siya nagpagkaroon with that stacks. Scam will fall down as well. He really wants to stay here near his camps by. Well, magets na kung ano, he wants to stay there. Like, kabalo ko, it's suicidal, pero he wants to get an XP bitaw around that radius. Mag-play lang sana na radius na, sige, he knows na gikuha ang stacks, pero at least na, like, sige, bahala, kuha na pero at least I want to get an XP bitaw. Like, dili ka tong XP na kung support ka, ikaw nag-stack, you'll be given that XP. Pwede XP na lang just because like creeps na namatay. Pero okay, here we go. Nice change, Hellscream, katingaw na rawa. Rolling Thunder, gina-fake lang din ni Yopaj. Kitoy. Duha ka Slide of Fist, katingaw na si Hellscream. Pas-pas kini mo kapag Mage Slayer din si Kwan ba? BCM ba? Pakaz, in this mag-farm si Pakaz, he's sort of helping na lang. He doesn't know what to do. BCM, katindol din si BCM because he knows na if Pakaz will get the stacks, BCM, pwede rin niya kawaton. Pwede niya iagaw lang po. Kaya po ang doom po din si Bidlane, di ba? They don't wanna take the stacks kung natin ingani nakaduo lang Tundra. So, Pakaz is forced out to the lane karon si Scam, trying to get this magic damage para pangpapugong lagi diri sa pressure din sa Tundra si Bidlane. And karon pwede lang mapanis si Pakaz with this tag team. Talikod din Pakaz. But here comes the crit, there is methodical patay. Nago po, this Bristleback is not happy, di ba? Pakaz wants to farm. And Hellscream, nago po, i-brain sa pa. BCM, luckily, may kanya, wala siya mana. Pwede niya mapatay sa Hellscream na. He can go back. Here's the stun. Now, sealing chains though. Snowball is beautiful, pero natin yung shard in para follow up tayo. No need for the doom. Right-clickan lang. I-save na lang shard. And ako po, so many kills ang nakahita po tayo karon guys for Tundra Esports. Like, their pressure is so high. Taas kaysa lang pressure karon. Like, tungod sa high ng pressure, gisugal nila na mag-pressure sila. And it pulled off. And once it pulled off bitaw, dagan sila po na XP, dagan sila po na farm. They're having a lot of items as early as now with these kills and tungod sa dagan assist. Karon, Shopify Rebellion, they're very behind in XP. They're very behind in farm because of this pressure na ginasugal diri sa Tundra. Oops, ginalapay din ni Scam. Nice pressure din this Ignite, pero Swashbuckle, they can get this kill 133. Mind you, he has the... Oh, it's a save on that with this Nightmare, pwede madala. This is good punishment din for the side of Shopify Rebellion. Okay na. Sige, you got to doom. It's fine. Sige. Back to the network na punta. At least naka-overtake balik si Kwan. Atong Luna is slowly overtaking na balik. Scam is in trouble though. Remnant in. Here comes the Walrus Punch ng Scam with the tag team. Gabi kagisi pero 4v1 on toward ng Pakaz. Pero Pakaz, BCM needs to run away from this one. Nago po, mamatay natin siya dire sa tong Quill. Pero he's still alive! He's still alive! Pero natin infernal play, nakatakas pa just in the nick of time dire guys. Pero patay dire itong Tuskar. Dili mapadeny, that's the small camp. Maglisok kag deny itong. 2 heroes down there in exchange for the Tuskar na post 4. Fiend's Grip, wala lagi maka-cancel lagi. Walang problema! Kung urot ang mga stunner, libre kay Fiend's Grip Whitemon. Lakang nagyapon dire kang Yopaj, ginajuk lang siya. Pero here comes the Swashbuckle. Gisi dire atong Bane. 2 supports in exchange for 2 cores. Nago po, make it 3 cores na lang.
Because Yopaj is gonna go down. Triple kill pa si Crystallis. Oh my. Oh my, oh my. Very favorable for Crystallis. With this back view, naka-treads pa, going for this Yasha na siya. Kanyo, busy ang hapit siya namatayan niyo. Fairy Fire. Ito pa. Hindi ko nabilib, Infernal Blade, Sus, pag Infernal Blade, pag quill pa lang din nakaabot, Gidum pa yun. Grabe. And kanyo, hurot nila mga disables, Ang ilang only disable isang Luna. Fiend's Grip na yun. Bigig. Dagang problema dire ba sa Tundra. If ako ang Shopify, dagang problema. They need to find kinsa maka-cancel out sa Bane. Ang PA, pwede naman in out. Si BCM, grabe kakiat. Wala sila solid catch. For the Ember para magpuyo. Alright, Mage Slayer na din si BCM. Pwede siya magkuhan. BCM can go Mage Slayer SNY. Pero dili, let's talk about Shopify sa for a bit. Kailangan siguro din ni pagkasiguro big man naman okay. Dapat maka-ag siguro ng panggulir ba. Or pwede siguro siya mag-dagger just to synergize na lang iyang Rolling Thunder mga catch. Kaya it's really hard for the panggulir na dili niya maigong Ember. Ang PA pwede rin niya blinkan lang siya. Napay Doom. Sa bagay, I don't think dagger is enough siguro. Sudan Radiance pag ito si 33. Mind you, he's not going for this dagger na Doom. He's going for this Radiance Doom. Pwede siya mag-Radiance SNY. Alright, there we go. Patay din si Pakaz. Dagang isa na lure na heroes diri for Tundra sa top lane. Manta diri ni Crystallis. Beto na, ma-dispel mo Ignite, ma-dispel mo ang kani mga Nasal Goose. Mga stack up nimo mga Nasal Goose, pwede rin mo i-dispel. Pretty sure later on na po yung ma-adjust yung mga items ani. Na ni siguro sila put lang nabe more of ato sa pagning Koto, so pwede niya ma-dispel later on. With this Manta. Nasal Goo. Pakaz, karon pag boys Pakaz na po. Panata na po, pero there's a lot of heroes dito sa Shopify Rebellion. Baslan. There is si Saksa. Nice punish. At least ang Shopify Rebellion napod sila kuan po. Napod sila balos-balos. Good. Tier 1 tower, wala. Dahil arang makuha dali for Shopify Rebellion, guys. Okay, Doom is ready. Pwede lang i-doom si Yopaj. Sana gito Luna, pero kanila lang Pangulis. Kita lang si Hellscream. Teleporter na po. And Saksa just in time. Pag-check niya sa teleporter, wala na. He's gone. Muna nakaluwi sa Kotol ba? Ang Kotol itagang king type heroes. Muna yung support na dili ka ng madaivan.
Pero at least Shopify Rebellion, ilang tubag Roshan na lang to, sige. They got Hell Scream. They want tier 1 towers. They won't expect this, di ba? Pero dili na ma-expect sa Tundra ba? Yan, sige, awa, nag-Roshan mo sila. There we go. Nara sa Luna. Okay, Crystallis just needs his BKB. Pwede na. I hear Rolling Thunder. Pero wala atay mo padayon. Linkin sa next item din ni Yopaj. Uyoy. Kailangan siya mag-linkin diretso. Para, sa bagay, na may Doom. I think it's worth it man sad. Para lang yun na, di na siya matripan sa Doom. Roll of Atos, Hell Scream. Okay, Blinding Light. Here's the Diffusal. Pero naman sila enough damage. Okay, Nara. Here's the recall. Pero ang Radiance din ni 33, pwede pa niya mapatay din si Yopaj. Mind you, wala pa rin siya Linkin. Yopaj is taking a lot of damage. Patay na din si Yopaj. 33 could still stand up to this, pero Scam will get that kill. Pero is it worth it ba? Kaya na naman din si Crystallis. Ginispell na pa din itong Ignite though. Ay. Pero na din si Pakas. Okay, blink out. Pero sapon gyapon. One more second. Saksa needs to go near para maka-blink out. And there we go. Ginasumbag. And oy! Wow! Crystallis gets that kill. Pero here comes the Eclipse. Pakas able to get that kill towards the kang Crystallis guys. Pero uy, wow. Saksa with that dagger out. 3 for 2 exchange. 2 cores para sa tulo kay heroes. Isa ka core. Medyo solitary for Shopify. They got this carry and offlane. Pero nag-double kill lagi po si Crystallis. Too late. Ay, abi niya muna tinuod. He gets the brain sap. Pero this Luna is going too deep. Patay naman din si White Panther. Here comes the Walrus Punch. Pwede niya magakuan. Oh no, patay din ang Luna. I don't think that is worth it, Timado. That's the Aegis down. 33 has his BKB. So, wala problema ang nasal good rin napita guys. Pero here comes the Snowball. Pang-padelay lang and patay na po din si Pakaz. Mage Slayer is the key. Walay damage na rin itong kuan. Itong Luna. Ang din sa itong Ember Spear. Here comes the Rolling Thunder though. Pero nag-isip din si BCM. Pero 33 is Radiance. Patay na po din si Yamato or si Timado. Yopaj able to get this Shield Crash. Pero nagang pag-recall. Dagan ng mga tao din napita guys. Here comes the stun. Stun din si Crystallis. Pero the Snowball save to delay. Hell Scream. Okay, kita din sa itong methodical ba. Yopaj can still be in trouble. Dula-dulanan din itong PA. Here's the stun. Yopaj can go back pero that's not enough damage pa. Crystallis falling very low. Here comes the shield crash. Pero pwede ba? There we go. Pwede ba? Sige pa, super Crystallis. Ay, hapit na unta. Pero may gani Yopaj able to get that exchange. Yopaj mo sa mga Linkins ba? Almost. 1,000 kapin na lang kailangan. $33. Dapat siya makita dari. Okay, matang Radiance gyapon. You're dealing with Bristleback and Luna. So Sarap po na sa team fight po. Radiant are scanning. Alay, mo lagi no? SNY lagi after lagi sa Mage Slayer this BCM. Teleporter sa top lane. Daghan ra ba mga tao diri guys? I don't know if na TP din si Crystallis diri for this next team fight. Cause Tundra Esports. Go ready up lang sa diri guys. Saksa can go for the Walrus Punch pero ginabait lang. Here's the shard.
Pero sa backline pa nakitakpan na rin si 33. Here's a rolling thunder. Pero defense grip! Oh no! Pango lir! Gituman pag sa Yopaj! Ay! Wapag ito nakalingkin. Patay na atong Pango as early as that. Saksa, Walrus pa before siya mamatay. Port para sa tong core. Okay na. 33. Has the BKB. Pero siya mapalak. Nako po, Scam will be the prime target din kita guys. Parang hot na ng mga disabled din for the side of Shopify. Pero is able to stand his ground. Pero sakit po din itong Luna as of now. 33, mabandaan din siya. Oh, sa Moonclaves. 3 heroes down din for the side of Tundra Esports. BCM. Here's an Asal Gu. Lot of Atos pero sa pun pa. Hindi yung Remnant. Nako po, there we go. 4 heroes down. Crystallis. Here's the BKB. Pugod siya TP out. Nako po, that's not the fight that they're expecting ba? After that Yopaj kill siguro, I think the best call ato is to get out siguro. Or dapat mo out sila to. Pero at least it's looking good din for Shopify Rebellion guys. Looking very good karon. At least na muna lang this is the fight that they needed yun para maka-proceed sila sa kwan they can have this power spike. Especially this Luna timing pa lang dano. Aganims Luna just freshly purchased pa lang yung Aganims. Next team fight with the Eclipse. Crystallis with no BKB. Good luck yun. Radiant are scanning. Dire's middle tower is under attack. Amazing what you found lying around. Waiting for Lincoln's there si Timado. Tara, tormento sila. And Yopaj will get this short. So nasa libre roll up dire guys. Teleporter top na po sila. They want Crystallis. Nako po si Jimmy. Dire are scanning. Umaganims Luna. Hindi rin, meta na yan. Kahit mag-party kami sa kasama ko, nag-aganims din siya. Manitsala pa silang aganims. Like, magic damage pa lang dahil si mong kuhan. It's unexpected damage manggit na they're more focused sa physical damage pero with this radiance there is sa Doom. Why na go aganims, diba? And pwede rin po siya. Actually, sakit lang Luna. Luna has enough physical damage. Pero pagkas! Naku po, gising! Naku po, na-take day 1-5 pero Finn's grip na po, Yopaj! Boss Bench, 1A RTZ, wala na po. Wala po, si Dugue na. Wala na sir. Dugue na nag-ipuli si RTZ. Kaya man siya, rumor na RTZ will be back daw. I don't know ba. Kung taran ako ang games ni RTZ, he is not well conditioned gyapon. He is still ako di man ko fan ni RTZ pero I respect RTZ. Respect gyapon sa RTZ pero basing sa performance, he is not that he's washed out ba. Medyo washed out pa siya. Dili pa niya masabay gid niyang meta gid na napa siya pagka kinaraan og galawan. Mo nag old tradition kay siya mag-core gyapon. Pero may taong daily mag-teleporter teleporter pick-off. Kataw sa yung stream siguro gid siya one lane speaker gyapon siya. Boss Bench, pili ka RTC or ADHP? RTC, gago. Okay. Names dire pero Whitemon will fall down dire pero with the Brain Sap. Okay, Eclipse para sa tong post 5 dire guys. Hellscream, they're finding Hellscream. Crystallis, oy paspas kimo dagan dire atong Kotol bay. Tiyo ka na kadari ni Hellscream. Here's the shard, pero they're finding this Kotol! Dere ko, nakit ka, buang ka. Once you get this TP, per natin itong snowball. Try to stall some time, pero kuha rin na Crystallis ang kill. 5-4 post, 5-4, support for support lang. RTZ with Abed Rabad daw, looking for Team Rabad daw to. So, mula ito, motong rumor. Abed RTZ. Mau na ba ni? Dire's middle tower is under attack.
Okay, PKB ready na ba dahil si Crystallis sa wapa siya nagamit gyapon siyang duration sa PKB. Right, look at that level sa PA by level 22 na. Sniffing dagger paslan siya. Here comes the stun. Hell Scream. They want to make this PKB sa atong pinapag na gipap na giniya. Pagkaz is in danger dire guys, pero mind you ginakait lang BKB dire sa itong PA guys. Gitagandaganan lang. And there we go. Your punch is down. Crystallis. Bulag ka lang awit dito guys. Lotus Orb. Dili makadoom dire atong 133. Pero here we go. Here comes the recall. Offlane na lang guro siya ba? Murag Ramses ba? No. Dili. Lahir agad ang gameplay sa offlane. Was Patrick by lahir agad kayo. Lahir agad kayo. It's if mo offlane si RTZ, I don't see RTZ doing karami itong first initiation yun. Pwede man pero mas consistent si RTZ as carry mag yun. Di ba? May uban players na they are capable of adjusting pero doon ako si RTZ consistent gid sa carry. Bagay gid sa carry gid sa RTZ. Okay, makigbalo sila. They got Saksa. Okay na naka-adjust gani si Ramses. Pero yeah, sakto man. Pero not everybody can adjust, diba? Like kagat sa yung point, like it's nice to see heroes na it's nice to see players na uy, kanang balik diri tula ba? Wala mo adjust ka. Pero the question is maka-adjust ba, diba? Like not everybody can do it. Bisa ako. Like if you ask me gani, di ko pro player pero I cannot play other course. Bisa kung saan naka-adjust. Na depende nga sa tao gid boss Patrick. Na ubang tao gid na it's hard to adjust. Radiant's top tower is under attack. Pero if makaya ni RTZ, sige, go, why not? Radiant's top Pero duda ko carry ra gid siya ba. If I look at RTZ magid go kan gid siya. Carry ra gid siya na consistent. Dato gid siya mo shine. Mas mo shine gid siya as carry. bottom tower is under attack. And mas flexible pa ata siya carry heroes no. When was the last time kitang RTZ na offlane sa yung mga role queue niya? Di na ba kung pusong mo tanong RTZ na ba? Radiant's top tower is under Ilawin Pakasbay. Adjust in town si Pakasbay na go scepter lang siya para ning PA. Pero it's fine man siguro, it's fine. Sige. Like if all needs necessary siguro, sige, go scepter. Para lang yun na ma-delay lang bitaw ang imong kamatayan which is fine pero Pakas, oy, just in time may gani nakatago dito si White. under attack. Shopify unta mo daw para ma-highlight po ni sila. Korea boy. Pwede. Top tower is under attack. Pero at least they're looking good, di ba? Boss Michael, if you compare with Shopify good like last year, that's the worst Shopify na imo makita like. As much as I want to support Pinoy's good, at least karon arang-arang katunanan sa Pakas diri sa lineup. Timado. Pressure on towards the tier 3 tower. Ice Shards pang pa-block pero di gyud na makapugong gyapon rek like dira tong Luna. Hex ang next item sa tong Luna, kuya oy, Hex Luna. Just for the sake of the catch na lang, pero here comes the Walrus Punch. Saksa, stun dire by Skem. Okay, pero Skem will fall down first, pero Snowball pang pa-delay lang, pero Yamato, find somebody help! Somebody help the Luna, guys! Nago pa Aegis down, nagdumpa din because not the fight that they're expecting. Napa-Eclipse, Aganim, sarba. BCM takes a lot of damage there, pero wait lang, Yopaj can still turn this around to the shield crash. Pero Kiambakan, no! Ay. Labi ka, lugi to na away ba eh? Satanic naman sa day si Crystallis. Busa di eh. Hindi ka biligyan na iyang kuhan, iyang isang minor item na to guys. Kung na siya basher. Grabe ka kited ba? Kited to na away sa Shopify Rebellion. If tanawin mo si Yamato or si Estimado, he wants to deal out so much damage. Talaga niyo? Ganyan sa right click ba eh? Pero look at the positioning din sa Shopify na yun. They're all onto the high ground. Sige, Age down. Pwede na balihon. They have these Agonims, pero everything's too late na. The Doom was already on towards the sa Pakaz. Say, may ipit kinang Luna to ba eh? Kaya i-manfight niyo mong Luna na nag-focus ka siya sa magic damage. Naman say physical damage, pero kulang ba? Like, di ba kita yung mga item, di ba? Dragon Lance, Aganim siya, di ba? So,
physical dili kay nga nagdako. Makikuno kag kuan, PA na nay kuan, napay blur, napay satanic. Agarim siya nakabuga ato ba? Hapit niya napatay PCM do. Pero Luy kay bay, bisag si Timado na nag-adjust na lang. Timado na nag-adjust na lang na mag-sight na lang ganay siya for the sake of catching the Ember, for the sake of catching this PA. So, ano po? I don't know unsa na pag-pull off. Lisod man kayo itong team fight sa Luna, lisoy kayo. Gibiyan ang Luna bay, tanan nagdagan sa high ground ang Luna, nabilin sa ubos. Wow, ilagi comment ang Fiend's Grip. Pero I think it's okay siguro. At least para naiganap siguro. Fiend's Grip is not really that long. Nag-cooldown 100 seconds. Okay ra. If I'm correct, I'm not sure na by Fiend's Grip cooldown na talent. I'm not sure. Let me check. Ang taon-taon na kulay dulag Bane. I played Bane katong bago pang patch. Well, let's check the talent by Fiend's Grip. No, duration. It's the +3 Fiend's Grip duration. So, una man ata, mo matatong talent sa una nakatungkuan. So, una pa man tungkuan na i-cooldown sa Fiend's Grip. Karong gigim mo na lang +3 na lang duration sa Fiend's Grip. Mura ko no gilantan si Kimuha kay 38 under. Ay, ang 38 under si Kimo. Karon. Nabo, dapat may end karon. Kung 38 under si Kimo karon. Why damage din? Wala mo gani, wala damage si Kwan. Luna, Boss Michael. Nagkuan magit siya nagmanta Kwan siya, manta Dragonlance. Then nag-aganim siya. Actually, nag-aganims okay raman ba contemplate mag-aganims cause at least magic damage dia ang prone sa Tundra na mag-easy sila. Pero ang next item ang problema. He's going scythe. And look at this PA, he is all focusing on physical damage na diha ang luyang Luna. Pero the good news is nagang kay Ghost Scepter there is sa Shopify. If ang last item karon ni Crystallis imbag nullify ni siya ubas ning mga Ghost Scepter players ba kani si Pakaz o kaning kuan ang ganing Hellscream. Silver kani maprogo ani. Kay kanina katong nagpugos siya nga mag-Q siya site unang mas garang kani Silver Edge. Kani na lagi siya tubag sa PA. Kani it's gonna be tara damage sa Luna. Okay raman tara. Magtiran din damage man siya. Pero unta more physical damage unta ba pero mga tindog siya ba. Gamit ra ba niya tong disco lights. Patay dari saksa. BCM might be caught today guys. Pero mind you, nullify na with this BCM. Fiend's Grip on towards Eric. Yo, punch! Oh my God! Tadum on towards Eric ang Pakas. For 33, pwede niya matindugan. Patay naman din si Kuan. Pakas na po as support for 2 cores. Oh no, here comes the nullify by Scam. Cannot go for this Ghost Scepter today guys. Pero here comes the Aghanim sa Luna. Crystallis has the BKB. Pwede niya matindugan. Pero mind you, Silver Edge ba siya? I-break ka na ba? Buyback din si Pakas. Crystallis will be carried out and back na din ang Tundra. Hairball, wala mo connect pero okay, here's the sleep. Tugaya kay ara na sleep uy. Ay, pero anyways guys, if naka-enjoy mo sa atong broadcast today, salamat kayo sa pagsuporta. Pa-like and share diya guys, wala pa nag-like and share diya guys, salamat kayo. And nasa ko gyapon sa inyo guys kaya naglanta ko sa 17 viewers. Salamat sa pagsuporta guys. BKB okay ra for Pakas okay ra po. Pag di na po siya matulog uy, awa, di na patulog naman siya. Nawa sa Bane ay mura masuksok. Oh, mura nakatsara sa Bane. Sa una gatong gaplay kong Bane katong ginapauso ni Dubo sa new ang patch. Tsara kay nang Bane bay. Mga glimmer lang kag Aether Lens, my god. Hindi mo makita ang Bane bay. Tingala ka, naiki-Fiend's Grip pero naka-glimmer cape na daan. And ang ganin sa BCM.
Next item ni BCM siguro ba yun sa Chara? Shivas. I think Shivas is a great item. Para mas mo kunat gid siya. Mas nakita ko, oh, yan ang maganda. One tip na ko sa inyo guys, if support players with mo sa inyong mga rank, if you're playing heroes na strong ults, like Warlock, Bane, sa ba? Rubik Steels, or mga ito, mga Shaman, you should be good in hiding by. Ang mga punuan, ang inyong mga best friend by, promise. Yopaj, Nullifier, naku, this panic at the disco, Pernara ba ang Doom? Pero mind you, nakalutos orb na ba? Basta naman din 33. Pero nag-TP out lang. It's fine for 33, pero mind you, naraman din si Crystallis, naku mo! Ay! Jimmy, what are you doing? 1v5? What are you doing, bay? Nang out mo kauman para ni Ambak. Alright, what a throw by Crystallis though, pero at least ikat yung punch. Doom, wala pa, nagamit niya kanina ha, pero he still has that BKB and Infernal Blade. Pero niya ma-burst down, pero nako po, na buyback dire on towards dire kang Crystallis. Everybody's panicking! Nadireng nullify dire ang bakas, wala po sa Go Scepter, gise! For 100 seconds, nasa dieback dire sa atong Bristleback. And this is 100 seconds, so pwede nila i-punish yung Shopify Rebellion. They can still look for more. Wala na sa frontliners. The only frontliner left na lang is kanila lang Panggulir o Luna. Hindi na pa-recall. Everybody's waiting for the team fight. They want this Roshan, pero 5 months mode rin ang Tundra. They're going from the backlines. If Makita there is Hellscream, which is Makita, he can go for that coin. Naku po! Nang change! Naku, walang na change. Panic at the disco dire guys, pero naku po, Hellscream na kulong. Wait, pero what? Nullifier una, ay, nag-go scepter, the fuck? Okay, pero sige lang. Hellscream will still fall down, pero, oy, wait, on the heal! Scam? Fiend's Grip on sorry kang timado! Walay ka cancel sa takong kang White Moon! GG, oy! Walay maka-cancel, gago! And it's a team wipe! Luho yan, scam mo yala, stand your ground, scam. Nako po. And there we go, Aegis. Unconventional post for mga boss bench, post for Void Spirit, we are. Ang we are, kung ka pwede rin. Pag-try mo ka ng Shrek, Boss Patrick, kala, Shrek. Or awate saksa ka ng mga Night Stalker ka ng pwede ka mag second phase pick gani, mag-post for ka na second phase pick. Tingnan mo mga kauban. Makita niyo mga heroes na dependent yung mga ultis bitaw. Tapos Night Stalker na yung post for, ay, awa. Kita na yung mabad trip, ana. Kaya practice kayo, may nga mga kotol. Tsara kayo mga kotol kung gusto mong team fight. Recall na ka. Disco Light, pang pa-delay lang din sa itong team fight rin guys. Pero mind you, this is a tier 3 tower. Ginaparecall na yung mga kauban rin guys. Recall na lang para paspas ang... Actually, ginatoy niya recall para sa chakram na ginakay. Para paspas ang kwan ba? Cooldown sa tanan. Disco ball again! Okay. Ambak na ba rin? 6 seconds na rin Luna. Here comes the chains. I-confirm nila na there is still no buybacks. Ingana nagkalaon din ang Ember. Pero that is the set of racks na nakuha. White Moon, ready na po niya ang Fiend's Grip. Base mag-practice ko Ring Master, post for na Beast Master. Kaya Ring Master o, tsara Ring Master. Ako, mga supports ako mga rank F. Ga-try hard ko pasaka. Ako, ga-struggle mga karon. Kumura ko mga tani, 6 flat ra ko karon. Itong last week, mag 6-1 unta ko, pero grabe yung field eh. Ako ang mga heroes ganay sa akong bracket karon kay kuan. Tinker, Warlock, Jakiro. Post 5 ra magit ko. Bisag mo post 4 ko Q. Mo po ko post 5 yun. May ano, Warlock, Jakiro, Tinker. Usay Ogre. Kung wala na yun. Apparition. Mura ko mga 5 heroes ba, napili na ko ma-play. Aegis. Mind you guys, 2 minutes pang Aegis.
if nalagi mo gawa sa ining balay, masapon dayon na ako po. If you look at Shopify Rebellion, ang naray buyback sila, kanila gets Hellscream. If they get any one of them except Hellscream, dieback na ba? Okay. Agnes Blessing para plus slot nila itong Ember. Pwede din siya mag-shivas din anong time na yun, ang Ember. Then kani, at least na si Jimmy, kani si Crystallis, at least na nagkunang na pa siya nullifier po. Like, di siya mag-rely po na alone sa Ember lang mag-nullifier. Sana po if nagit isa po nag-nullifier, pero they know it's worth it, guys. Sapon ang inyong smoke. Okay yung tunong concept, pero nasapon mo. Kani kung aganim si Saksa po, sana po eh. Karon po ko kapantay, takuha kayo mga hero kills both sides. O, actually, dako man. Makapalag ba ng Shopify? Wait lang guys ha, medyo na problema mong clean feed rin guys ha. Nag-loading. Pero okay na. It's all okay. Makapalag ba ng Shopify, Boss Michael? Pero ang ilang pagpalag, it's what you call it again, they have ultis na kanang itong pwede sila magkapita sa example, kaning Luna ult, Rolling Thunder, kaning Disco Lights, the rest ng Kotol. Okay naman. Pero after that, mo nang problema sa Shopify. That's the reason why they're losing their fights. Kay if you look at Tundra, dugay ilang mga team fight kay ilang counter initiations daghan kayo. Kaya ara defense grip. Nay nakalain dere guys. Pero my god, nay buyback. Dire tong Bristleback. Disco lights para pang katog wave. Pero mo na nakacharas ko tol bay kung makatog wave bay. Bahala, di mo makill ang creeps bay. Cut lang ang wave bay. Malabay ang disco light. Wala. Tingala din ka nang dugay man ang creeps. Gapundor diya katanos disco light. Papa isay damage pagid. Pasay damage sa katong bola. If mo pili ka Rayuma, Almoranos, tangin na mo Almoranos. Radiant's bottom tower is under attack. Ang ina mo boss rib. Almoranos na lang, gago 3 days lang yan. Tower is under attack. Pero refresher, mag-con gid siya, mag-all-in siya sa con. Wait, ang pukutana. Okay. Aghanin's Blessing din siya. Aghanin's Blessing din refresher. Dire's top tower Sudan eh. Kaya nalifire ready na sa itong PA. Doubles in darkness. Aghanim, next item na may Crystallis. Kaya naman siguro para paspas ang cooldown tanan. Pero, maagi sa diri skilled guys. Nice smoke. Tuskar na lang mag-show para dili kay pangka. Pero everybody from Shopify na sobos. Pagkita pa lang dana ni PA yaw, they need to go back ba. Dapat tayo mabalik kayo ba nawa. Ay kani, mag-show ang PA. Tara, Garciones Pacaz. Ni Ara! Giyatay, giulatan na di ay! Wala i-buyback si Gago! 1,000 kayo! Patay pang itiri si Skembay, duwa wala i-buyback sa Shopify. Oh my God!
What? Okay, Rolling Thunder. Guwapo to na play si Tundra ba eh? That was a good play. Pero, okay, Aghanim's guwapo. Sa atong Luna, good damage. Pero buyback there is a scam. 4v5. Pero they can just bait out Yopa dyan. If they can bait out Yopa dyan, pwede na. Pero, opo. Pobre yan si BB. Medyo pobre itong BB. Pero nullifier scam. That's the dieback. Bahala mag-disco-line pa mo diyatanan. Naku po. Tundra, they don't need to overextend ba eh. They can just get this rocks lang. They know 30 seconds, 90 seconds ang isa. Trabaho tag isa or do ka rocks ba eh. Pero here's the problem na yun. Isa lang din ang kwan. By now, in a bit, mag-cooldown ang Fiend's Grip ni Whitemon. Then by the time na buhay ng Bristleback, then wala pang ang Ogre na mga-cancel out dire sa Fiend's Grip. Wala ba eh. Dali lang yung Fiend's Grip ang next Fiend's Grip ano eh. Now, look at Whitemon. He's gonna, ang bottom ni Whitemon, mag-play na sa play behind rugid siya. Hindi na siya kailangan mag-show. Disco Light again. Ginakiter Crystallis. Here's the side. Kaya from Yamato. Pero natin refresher ha. Snowball save. Mind you, nagamit na mag-agrim sa. Napay one more ult pa dire. Pero Eclipse ba? Burst naman dire sa Crystal. He has the BKB. Nasa isa tonic! Oh my god! Bristleback. Wala na may dire itong kuwan. No more other disables dire guys. Pero Whitemon will fall down. Nagamit na ba itong Fiend's Grip. Pagkas falling very low. Walrus pa dire kang kuwan. Yopa will make it the next target. Kiduma na ba dire si Pagkas. Naku po, here's the buyback there is ng Pangolier. Patay there si Pagkas. Trying to clear out some waves before siya mamatay. Naku po, nagtay pa. I mean, wala na buyback. Again, mega clips na for Shopify. Mind you, wala na po yung ikuan. Walay Eclipse sa padiri si Yamato. So, da kaya ako pa niya, kung wala si Aghanim bitaw, i-drop ng Aghanims para sa Divine. I-bulsa lang niya ba? Sipa? Naku po, Sipa mas timado. Patay din estimado ba eh? As the buyback though. Sige. Okay, nice death pero it's already mega creeps naman ba eh? Roshan is ready na pag-i-deliver for Tundra Esports. Pwede rin sila mag-take. Pero look at the kuano gold lead ng Yawa. 44k. Sabi. Ano ba? Easy Rose ikaw sa Tundra. Mga nagyamang baligyan sila mag-ages tapos refresher. Ihatag nila kang ihatag yan pa ng refresher yan pa kang PA. Para double BKB. Double SATA. Banner, di kuha. Pero natin cheese, ha? Kasi ang ko na to. Ready rin bang feed script, guys? Okay, bait lang BCM. Iko rin niya gikuan eh. Banner lang. Challenge lang na banner. Okay, nice disco ball dire guys. Nalipay na ba ang Doom? Halagang timado, di ka ulti! Nanayati na niro, dieback ni! Halagang i-ultihan pas pakas game. 1GG na ba eh? Goodbye! Wala ba iluya ni teamfight eh? Very well kited kayo. Nag-adjust na lang kita ang tundra to ba eh? Ilang buhato, ilang na lang i-Doom is ang Luna. Kaya para dili ma-workout ang iyang refresher na ulti. What a play dire for Tundra po. Naabot ang long game, pero at least ang Shopify Rebellion, sige, dapat ang gold lead na diferensya. Dili pa tingala sila kulata kaya nakapalagpod sila when it comes to kills.
Ang ato lang nakita lang is makapalag sila pero ilang exchanges is lugi. Kagets ka? It's like makapalag ta pero daghan na kay sila nalugian ng mga team fight, ng objectives. Tundra, they were slowly securing those objectives pa lang tayo. So kato guys, na tayo few minutes break para sa itong game number 2. Alam mo hawa guys because we will be right back short.